Okay, makalagatan ni kadung nato ng piyesa higuratsa nga sasayawan ito ang ato official representative, ito ang ato sponsor, yan ang mga kapistahan itong Barangay Bakayawan. Ito pagsiliblar ito ang atong piyesta ng Our Lady of Fatima 2022 nga sasayawan in behalf of Mrs. Lorna Barabas, sasayawan ni Maluboy nga ni pagiging kapalis sa natong sponsor na atuig waray bakon itong kapika sa